Guys, good afternoon sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ngayon, share ko sa inyo kung paano mag-marinate ng one roast chicken. Gagamitan natin ng Sprite. Ito siya. Sprite kasi mas malasa siya. Ito yung mga sangkap niya. Ito yung ginger, garlic, onions, and lemongrass. Stock ng lemongrass, and the leaves ng lemongrass. Lagyan din natin ng kaunting oyster sauce, sugar, black pepper,